Sa inyo mga idol, magandang araw sa inyo. Ngayong araw mga idol ay tutuloy natin yung sinabi ko nung isang vlog, which is yung mamimigay tayo ng alcohol. I mean, alcohol gel mga idol. Ito ibibigay natin. Pero bago tayo malis, i-repack natin to into maliliit na lalagyan para marami tayong mabigyan mga idol. Samahan niyo muna ako. Ang una natin gagawin ay lilipat natin sa maliliit na lalagyan mga idol. Alright mga idol, welcome back dito sa channel ko. Isa na namang episode ng city riding. At for today mga idol, ang mission natin ay mamigay ng alcohol gel sa mga random na tao dito sa lansangan mga idol. By the way, maraming salamat kay Boss Mark ng Motomart for donating 1 gallon of alcohol gel mga idol. So today mga idol, maghanap lang tayo ng mga deserving na tao na pagbibigyan natin ng alcohol gel. So ang episode na to mga idol ay another city riding. Kasama tong motor natin na YAMAHA nmax 155. 6 months ko na tong ginagamit. So far wala pang problema na binibigay sa akin mga idol. So yung style natin today sa pamimigay mga idol, hindi muna tayo magpa-prank. Ang purpose lang natin na lumabas tayo ngayon is ipamahagi tong alcohol. I think this is 30 pieces mga idol. So ayan, pamimigay na natin sa mga random na mga tao. Yan, tulad yan, delivery boy. Boss, panghatag. Sige boss, thank you. Maghanap pa tayo ulit ng ibang pwede natin bigyan. So shoutout sa Motomart. Ito yung isang branch ng Motomart, Motomart Baguio. Sa mga gustong pumunta, ito yung location nila mga idol. Yan. So diretso lang muna tayo. Mamaya na tayo dumaan dyan. Imimigay muna tayo na ito. Bigyan natin to. Bote bakal. Kaya natin. Boss, alcohol gel. Libre lang. Thank you. Ingat. Sige. Ito, taxi driver. Bigyan natin si Kuya. Boss, alcohol. Wala, libre lang na. Sige. Sige. Thank you. Ingat ha. Boss, alcohol. Libre. Salamat. Sige boss, ingat. Boss, alcohol, libre lang. Boss, alcohol, libre. Ingat. Boss, alcohol, libre lang. Ay, salamat po. Thank you. May deliver boss? Wala, magpalit ko bugas. Pagkalaki ba? Oo. Wala pa yung oras na duty day. Sige. Ingat. Ito si Kuya. Boss, libre lang. Alcohol. Ingat. Yeah. Alcohol, libre lang. Libre. Oh, sure. Alcohol. Wala bayad. Alcohol, libre lang. Sige lang, okay lang. Sige, ingat ha, ingat. So ayan si Kuya, yan nagbebenta ng pinya. Binigyan din natin. Hindi siya makapaniwala na libre yung alcohol mga idol. So nag-offer siya na kumuha ko ng paninda niya. So tanggihan lang natin kasi may bebenta niya pa yun.
Itong area na to mga idol, sobrang traffic nito kasi ito yung mga bilihan ng mga groceries, wholesalers, bigasan, madami kahit ano mga idol dito binibili. Kaya sobrang traffic talaga dito pag araw. So ayan, dito tayo nag-iikot para mas marami tayong makita na posible nating bigyan mga idol. Boss, libre lang alcohol. Alcohol boss. Salamat. Alright, to the next one. Si Kuya, ayan. Yeah, libre lang alcohol. Alcohol lang. Salamat, sir. Sige, ingat. Boss, alcohol libre lang. Sige, ingat ha. So alis muna tayo sa traffic kasi sobrang init. Saka kanina ko pa nilalanghap yung pollution mga idol. Maghanap tayo ng area na hindi gaanong traffic mga idol. Tapos doon tayo mamigay. Ito, bigyan natin. Mga boss, alcohol libre lang. Oh, alcohol. Isa pa yung wala. Ito na. Ito isa. Pomot. Alcohol. Libre, libre. Okay naman na kay picture naman na. Sige, doon ka. Alright. Ingat mo ka boss ha. Sige boss. Lamat, lamat. Mga boss, alcohol libre. Libre. Ingat mo sa, ingat ha. Picture ta. Sige, ingat, ingat. Mga boss, alcohol libre lang. Oo. Sige, ingat ah. Thank you. Boss, alcohol libre lang. Ay, salamat boss. Sige, ingat ah. Ay, boss. Sige. Oh, sige. Saka mabutong tao, boss. Ano, mga panda binibigyan mo, boss? Tanan, grab food. Depende sa makita lang. Salamat po sa. Sige boss, picture ta boss. Alcohol. Salamat, sir. Sige sir, ingat ha. Salamat. Uy, Boss. alcohol boss. Libre. Sige, ingat mo ha, ingat mo. Vlog ka, boss? Oo, Ay, sama mo kami sa vlog. baka may gusto kayo shout out. Shout out, Food Panda. Alright, maganda. Shout out sa inyo sir ha. Ano pangalan mo sir? Yan. Jan, shout out kay sir. Ikaw sir, pangalan mo sir? Lindon. Lindon sir, shout out kay sir. Sige sir, ingat ha, ingat ha. Sige, ingat ha. Ingat, sir. Sige. Yeah. Alcohol, libre. Sige po, ingat ha. Napaisa? Napaisa? Sir, oh. Ingat. Oh, nakaon. May gusto i-shoutout? Shoutout sa ano? Alright. Take care. Alright. Salamat. Ay, gawa. Pwede na. Pwede na mabasa. Pwede sa helmet. Pwede sa motor. Isa pa wala. Oh, helmet. Oh. Sige. Isa pa. Isa pa. Okay, boss. Ingat ha. Ingat. Mga boss, salamat ha. Ingat. So ayun mga idol, natapos ko nang maibigay yung mga alcohol na bigay ng Motomart din sa atin. So maraming salamat sa Motomart. Kung wala kayong donation, wala akong content ngayon.
So, ayan mga idol. For now, may iniintay lang. May pinapagawa kasi akong tarpaulin dyan lang sa unahan. So, ginagawa pa ata ngayon. So, hindi pa ako pwedeng umuwi. So, pupunta muna tayo siguro sa Motomart. Tambay muna tayo doon bago tayo umuwi ng bahay. Punta muna tayo doon mga idol. Bisita muna tayo doon sa sponsor natin. Hanggang makuha natin yung tarpaulin dyan na pinapagawa ko. So tara mga idol, punta muna tayo ng Motomart. Tambay tayo ulit doon. Let's go! Pero kidding aside mga idol, yung alcohol na pinamigay natin will go a long way sa pagtulong natin na pigilan ang pag-spread ng virus. So yun yung main purpose natin today kung bakit nabigay tayo ng alcohol, is to help prevent the spread of virus mga idol. So ayan, maliit na bagay na ginawa natin pero will go a long way mga idol. Yun lang yung lesson sa ginawa natin ngayong araw mga idol. Okay, dito na ako sa Motomart. Medyo malakas na nga yung ulan mga idol, pero medyo malapit-lapit na din tayo sa bahay. Siguro mga 10 minutes away na lang. So if ever man na mabasa tayo, okay lang kasi pauwi na rin tayo mga idol. Pero teka, yung cellphone ko muna. Tanggalin ko muna yung cellphone mga idol. Nako, ito yung problema sa motovlog. Kasi pag hindi mo na-lock, maalog, tumutunog. Tapos pag isasara mo naman, sobrang tagal. Okay, pero safe yung phone mo pag nilagay mo dyan mga idol. Maganda yan, Motowolf. Shoutout Motowolf. Ayan o, Motowolf Products. Shoutout sa inyo. Isang reason kung bakit traffic dito sa bandang amin mga idol, kasi dyan banda, sa unahan lang, SM na yan. So maraming pumupunta dyan. Kaya ayun, traffic. Tapos, ayan, may nasiraan pa. Kaya, traffic talaga. Ayan, ito yung cause ng traffic. Ayan. Pero traffic pa rin mga idol, oh. SM dahilan dyan. Kasi may SM dyan, eh. Yung mga taga rito sa amin, sanay na. Ayan, oh, tingnan nyo. Grabe yung traffic mga idol. Anyway, andito na tayo sa papasok sa amin. Ulan pa rin. Medyo basa pero okay lang, pauwi na din tayo eh. So ayan mga idol, maraming salamat sa pagsama sa biyahe ko today. Napasaya natin yung nabigyan natin ng mga alcohol. Shoutout sa inyo mga sir, ingat kayo sa biyahe nyo. At sana makatulong yung binigay namin ng alcohol. So shoutout din sa Motomart na nagbigay ng 1 gallon na alcohol. Maraming salamat Sir Mark, maraming salamat sa mga idol ko dyan, sa mga solid supporters ko dyan. Maraming salamat din sa inyo. Sa team No Skip Ads, maraming salamat sa inyo. Kung bago ka dito sa channel ko, hit the subscribe button, pati yung bell button mga idol. At kung nakasubscribe ka na, don't forget to like, to comment, and to share my videos mga idol. Sabihin nyo na may pinapanood kayong biyahe with Ken. Alright? Alright mga idol. So yan, wow! Wow! Mustang! Woo! Mustang mga idol. Sobrang ganda. Sports car. So hanggang dito na lang muna yung vlog mga idol. Maraming salamat sa panonood. Ito ang Biyahe with Ken. Lagi din tandaan, ride safe, stay safe, and keep your social distance mga idol. Peace out!